Hi guys! So, ayan, today is a Monday and akala ko matatagalan kami ng tapos na sa lakad ko today pero maaga kami natapos ng lola ko. So, ayan, pakita ko sa inyo kung nasan ako. So, ayan, nandito na ako sa Sherwin Construction Supply. So, bibili na ako today ng pintura para mapinturahan na yung wall ng room ko. So, bibili na ako ng pintura pero I'm not sure if makakapagpintura ako today kasi mamayang hapon susundin ko din ng lola ko and medyo pagod ako from biyahe. Yan, so yan guys, nakabili na ako ng mga gagamitin ko sa pagpipintura and yes, ako ang magpipintura. So ayan, 829. Hindi ko alam kung sakto itong mga binili ko or kung kukulangan, bibili na lang ulit. Teka lang. Dito na rin kasi ako sa bahay Ayan, ito yung mga binili ko. So, papasok ko na lang muna sa bahay. And, baka tomorrow na ako magpintura. Hi guys! So, this is me, BERN. And dun sa mga bago sa channel ko, thank you for dropping by. And dun naman sa mga nakailang balik na, salamat. So yun, this past few weeks hindi ako nakapag-vlog kasi nga kakapanood ng mga YouTube videos like for room makeover. Nag-decide ako na magkaroon na ng total room makeover na. So kung excited na kayo makita kung ano yung kinalabasan dun sa mga ilang weeks na pagpaplano, kwento ko muna sa inyo kung ano, or pakita ko muna sa inyo yung mga naging inspiration ko for my room makeover. So, syempre, ito nga, sa YouTube, so search ako ng mga minimalist room design na ideas, ganyan. Then, ito yung una ko nakita. I mean, madami naman ako actually nakita, pero itong kay Bestdressed na YouTube account yung pinuntahan ko kasi fan na rin ako ng vlogger na to. She's a American Korean, tapos mahilig ako manood talaga ng mga videos niya. Tapos ito nga, meron siyang extreme room makeover. So, sobrang natuwa ako sa kinalabasan ng ginawa niya and siya lang yung gumawa niya. So, yan yung isa sa mga pinanood ko. And then, napag-decidean ko na kung ano yung talagang gagawin ko sa room ko. Nagpunta naman ako sa like Lazada, Shopee, alam mo yun, para mag-search ng mga furnitures or mga bagay-bagay na pwede kong magamit or pwede kong ilagay sa room ko. So, ito yun naman yung nakita ko sa Shopee. Ito yung shop na to. And may nagustuhan ako dyan na table at saka yung chairs. So, again, so kung gusto nyo tumingin din ng ibang furnitures, punta na lang kayo sa shop na yan. So, hindi pa ako nakabili dyan ng kahit ano, pero nagbasa naman ako mga feedbacks, mga ratings, and sobrang okay naman. So, ayan na nga. So, tapos na ako dun sa pagpaplano, dun sa paghanap ng mga things. So, pakita ko muna sa inyo kung ano ba itsura ng room ko talaga before siya i-room makeover. So, ito yung video ng day 1. Ayan, kung makita nyo, medyo yung wall ko is colored mint green siya. Tapos, ayan, sobrang, meron akong built-in cabinet. Tapos, medyo magulo kasi nag-try na akong mag-pack ng mga things dyan para ilipat na nga din sa kabilang room na vacant dito sa bahay. And then, nag-start yung pag-renovate ng room ko last Wednesday. So, it was like August 14, if I'm not mistaken. I don't know, I'm not sure. Tapos, yung second, sa first day, ginawa ni na Kuya Nestor. Si Kuya Nestor kasi yung katulong ko sa pag-room makeover. So, first day, tinanggal nila yung built-in cabinet ko. So, ito na yung itsura niya nung second day. Ayan, medyo wala na yung built-in cabinet ko and sobrang magulo na. Sobrang magabok. So, syempre, hindi ako makatulog dyan. Wala katutulugan. Tapos, ito naman yung third day. Third day na simula ng gawin yung closet na gusto ko. Kasi nag-search din ako ng
open closet na gusto ko yung design. So, pakita ko muna sa inyo kung ano yung open closet na gusto ko yung design. So, ito yung na-search ko sa Pinterest. Yes, sa Pinterest ako nag-search ng mga designs ng closet. So, ito yung nagustuhan ko and ito yung pinagaya ko. Though, hindi magiging ganyan yung pagkakapatas niya sa room ko. Kasi, may iba akong gustong mangyari sa room ko. Katulad nga nung kay Bestdressed. So, third day, kinompleto yung isang closet ko. So, ito yung itsura ng room ko. And then, on the fourth day, doon natapos na ni Kuya na ibalik na ulit yung room ko sa dati. Pero, ito, same pa rin. Green pa rin yung color ng wall ko. So, ito lang yung naging tayo ng closet ko. So, dito ko inilagay yung closet ko. Then, sa may pagpasok ng room ko. So, open closet yan. So, syempre, ang pangit pang tingnan niya yun. Kasi wala pa talagang pintura. Tapos, ito yung room ko. I mean, yung wall. Hindi pa napipinturahan. Hi guys, so today is the 5th day since ma-start na renovation ng room ko, and as you can see, ayan, yung wall na ay hindi pa napipinturahan kasi bala ko pinturahan to ng white. And today is a Sunday, nag-start yung renovation noong Wednesday. Tama ba? Wednesday, Thursday, Friday. Biniglang yun. Ayan, so pa-5th day na ngayon, and then nagpunta ako kanina sa bilihan ng pintura. Kaso, Sunday nga, sarado nga pala yung bilihan. So, probably, Tuesday ko na ito mapipinturahan since tomorrow ay aalis din ako at may kailangan kaming asikasuhin at puntahan. So, yan muna. Gusto ko lang kayo update sa room ko. And si Snow, yung towel niya. Yan. So, gawa na yung open closet ko. Yan, yung closet ko. Open na yan. So, bibilhan ko na lang siya ng mga native basket na ilalagay dyan. So, ganyan pa. Wala yung mga gamit kasi hindi ko pa nga siya maipasok kasi pipinturahan ko pa. And yun lang, gusto ko lang kayong update kasi hindi ako makapag-vlog at sobrang gulo pa dito sa bahay. So, balik ako. Tomorrow, mag-update ako kasi mag-try ako if may mga konti ako maayos dito. And then, hopefully, by Tuesday, mapinturahan ako. So, yun. See you on Tuesday. So, on the 5th day, bala ko kasi, ako na yung magpipintura. Kaya lang, it turned out na it was a Sunday. And, nagtry ako pumunta dun sa bilihan ng pintura na malapit dito sa may amin. Kaso, sarado siya kasi, yun nga, it was a Sunday. Tapos ngayon, Monday, dapat supposedly, ngayon ko sisimulan yung pagpipintura ng room. Kaya lang, umalis kami ng lola ko, and maaga naman ako nakauwi. So, namili na ako ng pintura nung pagka-uwi namin. So, alam ko, excited na kayo kung makikita yung room ko, and excited na rin ako. So, ano ba talaga ang itsura ng room ko ngayon? Well, itong room ko ay wala pa rin nangyayari kasi sobrang pagod ako kanina and nakatulog ako. So, instead na magpintura ay tumulog ako. So, itong pinag-shootan ko ngayon ng video na to ay yung room ng kapatid ko. So, kung gusto nyong makita kung ano ba yung kalalabasan ng room ko talaga, I will try na this week talaga matapos na siya, mapinturahan na, and maibalik na yung mga gamit kasi aayusin ko pa ulit. So, ayun, pinakita ko lang kung anong naging inspiration or yung mga ideas, yung mga pinagkuhanan ko ng ideas, tapos yung shop na pagbibilhan ko ng table and chair na gagamitin ko sa room ko. So, sorry kung ang title ay yun yung Extreme Room Makeover Part 1. And yes, Part 1 din naman kasi hindi pa nga tapos. So, balitaan ko kayo kapag totally na okay na yung room ko. Kasi ngayon talaga, yung kama ko pa lang nandun at yung open closet na walang pintura. So, again, this is me, BERN, and thank you for watching. So, if gusto nyo makita yung Part 2, don't forget to hit the subscribe button and yung notification bell para ma-notify kayo kapag na-upload ko na yung videos ko. And I mean, yung na-upload ko na yung video ng complete room makeover ko. And para hindi nyo na rin ma-miss yung mga iba ko pang videos na i-upload in the coming days. So, yan again. Thank you for watching. God bless.